Mga S-Friend, tingnan nyo to. Ayan. Actually, meron pa nga doon, no? Ayan, pero focus na lang natin itong pink na lumang bahay na ito dahil talagang dito pa rin ay makikita mo, oh, present pa rin talaga yung mga, ayan, mga original na design. Pati dun sa kanyang bintana, oh, yung mga hugis na yun, oh, sa ilalim. Ayan, tulad syempre dahil syudad nga ito mga S-Friend, tulad din ng ibang mga napuntahan natin dito sa Alaminos, eh talagang puro pwesto na, iba-ibang mga store na yan nandiyan sa baba o first floor ng bahay. Pero kung curious tayo sana, di ba, curious tayo dun sa kung ano nga ba yung nasa loob nito, eh yun, maganda natin isipin, baka may mga lumang mga litrato ng mga unang may-ari, di ba, mga muebles na antigo, kung naririyan pa yan. But anyway, ang maganda ay na-preserve siya.